Hanep, the lazy road trip! Marami rin nagre-request ng mga fans na punta kayo dito. Ride sila. May mga time na ako hindi pwede kasi nga wala akong motor. Hindi. Naniwala na lang ako na lahat ng bagay ay mangyayari yan sa tamang panahon. Na-miss ko gawin natin to, diba? Sama-sama, makapunta sa iba't ibang lugar. Sobrang nag-enjoy ako dito sa motor na ngayon eh. Pinahiram ng BM eh. Lumebel na ako dun sa dalawa, di ba? Ang galing na kahit biglaan tayo nagplano. Nakakatuwa dahil punong-puno, may bago tayong ipapakita sa audience natin, sa followers natin. Good morning! Ganun katagal na po itong Lakelands. December last year lang. Bagong bukas pa lang po. Maraming activities. Nananawa ako eh. Sa akin, personally, after a long work, nakaka-stress din, fatigue, ito yung pwede namin magawa. To travel, makahinga-hinga ng konti ba? Ayun o, Batangas Lakelands. Uy, dito na pala tayo. Ready? Balete, Batangas. Isa sa mga bagong bukas dito sa Batangas na hindi pa namin napupuntahan. Parte pa rin to ng tour namin sa Batangas, ng trip namin ng ride. Kaya, dahil marami pa hindi kami napupuntahan, tsaka marami pang bawal, kaya yun. Nandito po kami ngayon sa Batangas Lakelands. Oo. Maganda to ha. Dito lang to sa Balete ha. Lapit lang. Ang laki ng lupa eh. Marami activities, pero tanong natin kayo ng Sir. Yeah. Good morning po, good morning. Good morning po. Magandang araw. Welcome to Batangas Lakelands. Ang pangalan ko po ay Happy. Hanep! Happy kayo. So, ang Batangas Lakelands, mga sirs, ay active destination to. Leisure destination parang park. Ang goal po namin ay magbigay sa inyo ng mga aktibidades na outdoor, lahat at very safe. Dahil sa new normal natin, kailangan po palaging malaki siya at maganda ang simoy ng hangin. Para sa social distancing. Yes sir, exactly, for social distancing. And our goal here at Batangas Lakelands is to create activities that would distress
ang mga tao ngayon. Oo. Kasi puno-puno tayo ng mga stress ngayon. So nagkikreate kami ng activities like sports, any activity na nagre-relate sa nature, like yung gagawin nyo mamaya, maglalakad po kayo sa nature. For example, ano po yung mga Okay, activities na yun? activities, meron po tayong archery. Nakita niyo sir kanina, parang si Sir Yubs ay medyo marunong na kaagad eh. Kalaban niya yun eh. So archery, we also have the airsoft, very safe. Airsoft, laruan lang po siya, hangin lang po ang nagpo-project ng projectile. Then we also have 2 football fields na pwede kayong mag-event, pwede kayong mag-concert, basta outdoor. Pwede kayong mag-frisbee, pwede kayong mag-kite flying. And also, sana ma-experience nyo rin ang aming bike trail. So, Sir Happy, lahat ng activities na yan, kayang gawin yan in one day? Kaya yan in one day. Hanip! Basically, 2 to 4 hours po. At may singit ko lang, susunod po ay parating na ang ating zipline, 330-meter zipline from sa taas papunta sa baba. And we also have the rock climbing and rappelling. Kung you're up to it. Ginagawa pa lang yung zipline. Malapit na po matapos. Very good. So, bagay na bagay din to Sir Happy sa mga team building, no? Yes sir, exactly. Very observant kayo kasi dahil malaki siya, very good for team building, very safe, social distancing. Katulad ng sinabi ni Sir Zanjoe, maganda po ang social distance po dito dahil napakalaki, 20 hectares po ito. So kahit ilan po ipasok nyo, naka-social distance pa rin. Pinag-ibenta nyo ba to? Bakit may helipad doon? Hi sir, may helipad po tayo. We'd like to invite all of you also for our heli tours. Sa ngayon po, hindi pa po siya available kasi nga because of the pandemic, hindi po pa namin siya ino-operate. Pero noong 2019, it was operated. Paglipad ng helicopter, diretso po sa Taal Volcano. Diretso doon? Diretso po doon, hindi po diretso sa baba. Delikado yun. Ikot lang po, sir. Delikado yun. Ikot Kaya lang pala po. wala na ngayon dyan. Hindi po. Dahil sa mga restrictions, no fly zone, at saka no sailing din kasi may mga boats din po kami available na pwede kayo mag-cruise. Sa Dahil Taal. sa yan, dahil sa sitwasyon ng Taal. Dahil po sa sitwasyon ng Taal, and of course sa pandemic na rin, ang pwede po natin unahin ay yung walking tour, which is papakilala ko po sa inyo si Sir Josh na i-guide po kayo sa aming maliit na gubat at magagandang trail at mga bridges. Diyos! Oh, let's go! Let's do it! Hanip to ha. So, buong araw kami kasama ni Sir Happy at saka ni Sir Joe. Yun. Opo. Tara na! Hanep! What are you waiting for? Hanip! Hanep! Kahit 10 pang exercise o gimmick na meron sila doon sa kakayanin namin, feeling ko. Kasi nga excited. Excited mag-shoot. Hey! Lazy road trip! Wait for me! Lazy road trip, Hanip! So you have the gun, Glock, dalawang 1911. So ito po yung magazines nyo. This is high kappa.
High kappa. Competition gun, standard gun, standard. Mag-uumpisa na tayo. Ang pag-Philip Go ahead. One finger, two fingers, sir. One level. Center, taas, then go for the target. Wala pang magazine. Okay, sige sir. Go ahead. Ano? Ready? Double tap. 1, 2. Sige, Sabay-sabay po kami. Ito nakalak, no? Sabay po kayo. Ready to fire. Aim. I'm reloading! And shoot. Ball! Rifle ako, rifle. Rifle sir. Sige sir. Rifle. Mga tao tulad mo din na babae dito sa lupa! Dapat sa isang impyerno! Ito automatic. Nakasemi, sir. Ganda, iba pala type plate na ganyan. Oo, ano? The MVP, may rifle. Uy! M4A1 rifle. Double tap, sir. Para sigurado nakalap. Pero mayroon pa Kasi yun. madali mo tanggalin. Kamutin mo. Ayan. Oh, pasensya na, sanay sa kamot to. Apat na anak na to. Napipindot yung release magazine. Release magazine. Alis kayo dyan! Oh, sabi naman ah. Alpha. Talbot yun. Nice. Suko na! Suko! Inuno mo na ka sa loob, Charles! Hoy! Bigay. Ano may ito? Pwede. Oh, ni plot may tama. Oh, ni plot may tama. One hand, oh. Kailangan ko two-try. Two-try ka talaga, eh, no? Dito. Ano yung tulog ka? Oh, hindi may red dot, ay may green dot. Dali tama. Pinakasa to, di ba? Pero nga yung green dot niya, Doon tapat mo na. hindi na itatapat mo sa bakal. Stick together, team. Enemy spotted. Boom! Oo nga, may green dot. Sa green dot. Pag tumutok doon sa pool, Sa pool yun, pare. safe. Alright, sarap na ito. Ito, sumuli, oh. Nandun sa asintahan. Paano ang ano nito? Kalabit nito? Kalabit. Pabalik o? Pabalik. Naku, kalabit. Ang lakas ng ricochet niya. Lakas mo ng ricochet. Yun, pare. Doon ka tol sa harapan ko, doon mo ko kunan. Pag-iinga mo yung tenga ko, ha? Puta, matindi na yan tol. Dalawa na yan ha. Puta, tinamaan! Sobrang na-excite kami kasi nga, hindi mo na nagagawa yun eh. Lahat kami, puta, naglaro eh. Doon kami nagmukhang bata, nag-feeling bata kami doon. I told you, Manolo. Don't fuck with me, Manolo. I would like to discuss the parts of the bow. This is the string. Okay? String, upper limb, lower limb, the grip. Okay? And this is the arrow shell. Arrow shell ay kung saan nakapatong yung arrow natin. So when you pull, one finger above, two fingers below, guide finger, guide lang para lang hindi siya matanggal. Then you pull, okay, up to the face. Yung daliri nyo, hahawakan nyo, ito. Pagod na. Ganon. Yes, sir. Tama sa Yubs. Yes, sir. Kapogi naman, sir. Ito ang tawag ay recurve bow.
Pero meron po tayo isang mas powerful na hunting bow. Which is si Andres po ang mag-discuss. Good afternoon, sir. Mga idol. Actually, this is a compound bow. The difference, kita naman natin yung difference ng dalawa. So, meron muna ako, Sir Happy. Hunger This- Games yan. Yeah. Ito yung ginagamit ni Robin Hood eh. Ito yung ginagamit ng makabagong Robin Hood. So, kita natin yung pagkakaiba. Although both of them may similarity, pareho sila may string, pareho sila mayroong upper at saka lower limb, meron silang grip, at meron siyang sight. Ang main difference na isang compound bow, kung mapapansin niyo is the size itself. So mas maliit siya. Pero yung draw power niya, ibig sabihin yung strength niya, mas malakas kumpara dito sa isang to. Kasi, bakit? Kasi meron siyang mga cam, ang tawag dito cam, ito yung upper limb, lower limb, ang tawag dito cam. So kung doon sa recurve bow, talagang pure brute strength yung gagamitin ninyo, dito meron tayong ginagamit na release aid at naiuhook natin dyan. Same din, ang principle, if your target is there, you face this. Then when you pull it with your back, not with your hands. Okay, para makita niyo yung kay Sir Happy muna, tingnan niyo yung power. Hindi lang, wow! Bravo! Bravo! Parang na-challenge ako dun Na-challenge ako bigla. Na-pressure. Na-pressure ako. From England. So kita niyo, buti na lang, wala ka sa target. So kita niyo yung difference of power. Ito mas mahirap siyang hilahin, pero yung last 10% ng draw length na tinatawag, yung haba ng draw, napansin niyo bigla siyang parang nag-lock. So lumuluwag siya. So Paano mo nire-release yun? May ito sir, pinipindot. So kapag naka-hook na siya na ganun, pag nirelease mo siya, may trigger. So upon pulling the string, hindi mo dapat hinahawakan yung trigger. Kuya, Yes, ito sir. po yung ginagamit sa mga Asian Olympics, itong ganito. Yes sir, ginagamit tong compound bow. Both of them have Olympics Pero different category, no? Different Kasi iba yung power. Iba yung power nito, iba yung Ito yung power. mas traditional. Mas traditional kasi ito. Ito yung release aid natin. Clear? So, yung recurve ni Sir Happy, Yung mask namin walang anchor. Yun, Sa'yo may anchor. hindi ko nakuha yun. Up to your face. Baba, sir. Baba ang sight. Baba. Yan. Nasa ilalim ng papel. Then release. Okay. It's okay for a rookie, pare. Hindi, ganda ng tama. Yun, For rookie, oh. Sa gitna, oh. Konti. Gitna siya actually, sir. Sa gitna, oh. Yun, oh. Pupunta ka lang sa left. One more, pare. Bakit may suot na ganyan? Sir, nagra-rub kasi yung string. Yung wrist. Nagra-rub dito, sir. Hindi ka na-rub talaga to? Hindi, wala. Baka delikado, baka lang minsan. To your face, sir. Yan. Ready to shoot. Good. Very good. Good. Uy, sorry pare. Uy, kapul! Hindi yan ako sa kaliwa. Tadaling ko. Hindi natatanong, ilahi akong Indian. Parang kasi Hawkeye, ah. Kailangan mga tama tayo sa papel. Up to your face. Full draw. Straight ang Stretch. kamay, sa kaliwa. Straight ang kamay. Full draw. Hirap ah. Baba. Target, baba. Then, open your hand. Dapat huwag matagal dito eh. Nice! Kapag yun ang finger. Ikaw na, tol. Hindi gagalaw. Napasa ko sa'yo. Renard, yung mahaba Stop shooter. Gila, sir. To your face. Nababa ng konti sa target. Yan. Open your hand. Open. Yan. Oh, Good. sa papel, ah. Sa papel, ah. Yan. Lain ang target ko, sa baba yung target ko, papunta sa taas. Yes, sir. Ganun talaga. Yan, oh. Yan. Yan. Open your hand. Nice. Wow. Tama, ha? Sa papel, ha? Sa papel, ha? Ako'y tumama, ha? Grabe, ha? Consistent, oh. Oh, straight, oh. Nice one. Galing, oh. Good job. Good job. Galing. Mahirap yung archery, medyo komplikado. Matagal ko na siyang gusto i-try kasi parang nakaka-curious kung paano gawin eh. Siyempre, Robin Hood, di ba? Kaya tinatry ko agad talaga kinakarir ko, kaya lang, mahirap pala. Archer na ako ngayon. Archer na ako ngayon. Hindi. Compound naman, Compound. Hindi kaya matangin. Hindi ko kaya matangin.
Kaya katakin yan. Tulungan ka namin. Tulungan ka ta. Hindi kasi ako makabata. Ayusin mo kasi mukha mo. Yan, ayusin mo. Yan, trigger. So, ano lang yan. Hindi ko kaya. Kung gagawin yung trigger, hilahin mo lang Kami siya. natin ang likod. Sama mo likod. Pag hinilo mo siya, hilahin mo ng likod, hindi ng braso. 1, 2, 3. Hila. Pati pa. Yan. Diba? Wag mo i-release. Release. Side, gitna. Pagka pag bibitawan mo na. Okay? Okay. Okay, dahan-dahan. Balik mo na lang siya. Pero kailangan pero kailangan mo lang i-introduce sa katawan eh. Yung Kasi pagka yung dulo, malambot na eh. malambot na, di ba? Oo. So yun yung sinasabi kong last 10% nung nung hila mo, nung draw strength na tinatawag. Hindi kasi talaga, sa umpisa talaga matigas eh. Di ba dapat malambot muna? Bago tumigas? Very good. Tighten your core. Okay, saka mo siya isay. Saka mo i-release. Anchor mo din anchor mo din sa mukha. Saka mo siya i-release. Yan. Tapos, Release mo yung trigger para kang bumabaril. Palabitin mo ang gatilyo. nice! Nice try! Panis! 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 Bago ka na ng karir. Panis! Tighten your core, draw your back. Kaya. Yung sight, yung optics, centro, relax. Wow! Not bad for a rookie pare Not bad. One more. One more pare. One more. Ako yung nangangatal eh. Katal na. Oo. Sana lang. Katal na. Oo. Sana lang yan, bababa na yan. Good, kaya mo. Buhay lang. Basta galing sa baba. O, kaya mo yan. Pag ano. Ito na, doon lang ako sa luma. Kasi Sa luma. Makaluma talaga, no? Kaya nakatutok lagi sa baba pag hinila mo. Oh, palapit na ng palapit ah. Hindi mo nakunan. ang tapang ng tusok yan pare. Oo, lakas. Bilis yung pagka-release eh. Hindi, matira namin yun eh. All over the place. Oh, aba. Meron ko yung araw ko doon. Ganda ng groupings mo pare. Sobrang lakas yung release mo, nag-blurred eh. Ah! Yan. Jimmy. Mas magaling sila dahil nakaya nila yung, anong tawag doon, tol? Yung compound. Mahirap yung compound, di ko nga na ganun. Ang hirap nung compound. Very challenging kasi disiplina ang kailangan mo dun. Akala mo kung athletic ka, lahat kaya mo nang madali yung matutunan, di ba? Pero ito hindi. Kailangan ng focus, So, hindi ko na siya gagawin. Pero sobrang enjoy siya, sobrang enjoy. Aputo! Wala. 1, 2, draw. Aim! Down. Ang taas ah. Walang tumapa ah. At kaya yung tatlong anak ng hari. Prinsipe Abante! Prinsipe Laura. Laura. Ready, draw. Fire. Boy! Mama na ako sa bond paper. Okay, ready? Ready, draw. Aim. Fire. Boy! Chamba lang yun yung bullseye ko, hindi totoo yun. Kaya lang nakuna ng camera, kaya parang totoo. Ituro mo yung sayo. Yan. Yun. Nice. Tama na yun, baka mawala pa. Sobrang chamba na, no? Chamba talaga. Galing. Yung pala yung feeling, no? Ng pagiging archer. Okay lang. Diyan pa nakakana, tatlong betlog, kakalog-talog. Pandibo eh. Ganda naman yan. Ito na po. Lapit na kami sa simula. Sa umpisa ng trail. Akit kami. Walking trail. So, dinidevelop pa lang talaga. Hindi pa ganun katapos. Kaya pinopromote na namin para makita nyo na. Kuya Yubs, ano po bang ginagawa dito? Hindi, ito trail to. Para makikita mo, mag-aakit tayo ng bundok. Mga 30 minutes sa walking trail. Makikita mo yung virgin pa tong lugar na to. Ang mga sanay na mag-trail, nare-relax sila.
Kasi nga yung nature tripping, nakikita nila yung ganda, presko. Tsaka, papagmahal ka sa kalikasan, yun ang mga mahihilig talaga mag-trip. Natry mo ba umakit ng bundok? Anong bundok na nakit mo? Bundok ng Susong Dalaga sa Samal. Sa Samal Island yun. Oo. Ano pangalan? Bundok ng Susong Dalaga. Dalawa yon. Oo. Pero lamang yung Hinebra. Kuya, ano muna pangalan mo? Josh, sir. Hi Josh. Yes, hi. With the lazy boys. Hi, Lazy Boys. Magandang hapon po. Sadya bang tinanim yan, Diyos? Ano po, this is Nahulog ng mga ibon. parang ganon, sir. Correct. Also botanist, si Sir Yubs, Correct, Sir Zanjoe. Tara, tingnan natin habang Oh, naglalakad tayo, magkwentuhan tayo. Sige po. Proceed po tayo. Ayan. So, dito din po, makikita natin, itong ating dinadaanan is also parang part na rin ng Charot. part na rin ng bike trail. We have the activities like for example, beat the trail. We call it beat the trail Oo, nabasa ko doon kanina. ito yung time trial challenge natin. Meron per month na time trial activities dito sa Batangas Lakelands. You can bring your own bikes. Pwede natin i-bike yung bike trail natin, sir, dito. Bukod pagka na-survive nila yung trail, mayroon pang binibit na time? Wala? Opo. Kasi ganun? it's a competition. Meron tayong mga leaderboards. Pinapakita natin sa social media. We post it sa Facebook. Sino yung top 1, top 2, top 3, hanggang top 10 yung leaderboards natin per month. Ito yung maka-experience ng time trial competition ng biking, bike trail. So, ayun, meron tayong mga ganong activities per month. Bukod sa duhat at saka yung Avocado po. avocado, may mga ano pang mga puno ng Meron prutas din po dito? tayo dito yung like for example, yung pinakamatanda na puno dito sa atin na nakatanim sa Batangas Lakelands, mango tree, which is nasa may 80 years old na. Tara, tingnan nga natin yung puno na yan. Tara po, sir. Maabot ba tayo doon? Pwede naman po. Pwede natin makita. Actually, medyo pa-slope pa siya, sir, pababa. So, we will be only having siguro mga 3 meters lang na malayo on the mismong puno. So, mangga rin ang bunga niyan. Opo, sir, opo. Pucha, nakakatakot din sa pag-bike, tol. Pababa ito, sir. Yan, left tayo. Left. Pag kami, sir, pag merong mga puno, like for example, meron kaming need ipaputol due to construction, ipinagpapaalam pa namin yung sa DNR. Oo, kasi, syempre. Oo. Opo, kasi... Pero tol, di it's naman kahit pumutas ka lang ng mga talbos, okay yan, panlanggas mo. Yun. Yan. Stop din. Yan. Kasi pag nagdiretso tayo, sir, makikita natin medyo papangin na siya. Bangin na yan. Dinadaanan pa rin yun ng bike. Hindi na po, sir. Etong may mga tips lang yung ating bike trail. So, part of the bike trail. i-maintain yung I-maintain yan, no? Opo. para may guide, no? Yes. So the trail is maintained by our the operations team natin. Ano to? Ilat? Laruan. Yes, sir. May tubig dyan? Not exactly, pero siya, medyo maano yung sa ilalim, parang medyo basa. Oo. Meron pa nga kami, sir, ng mga dito, parang local stories, like for example, yung puno ng tipolo, which is doon kinuha yung antipolo. The tipolo tree. Ayun, meron kami nun. Opo. Mataas. Opo. Well, actually, ang sa kanila, parang... Yun yung nag-iiba kanyo. Nakakatakot yun. Pero pag nagpuputol kayo ng puno dito, nagtatanim din kayo. Yes, sir. Yun ang maganda doon. Ang plano kasi din natin is to encourage yung mga Tao. like for example mga plantitas, gusto ng mga meron kami na parang green shoots nursery. So ito yung mga plants na parang tumubo na kung gustong may bumili, we can sell din. Opo. May mga ganun kami Kahit malalaking punong kahoy. Yes po, may mga we are planning na magkaroon ng ganun na makikita rin dito po sa sa maganda trail yun. natin. Pero wala naman sa lupa, nasa paso. Nasa paso. Yung binibenta. Correct. Binibenta. Pero galing dito. Opo, galing dito. Yes. Magtanim tayo ng puno. Hindi biro. Meron kang tinanim. Meron nga. Hindi, para din sa kinabukasan ng mga next generation. Correct, sir. Kasi siyempre, Para may puputulin sila. pakalbo na ng pakalbo yung Para we can save the forest natin. Huwag natin, sarap-sarap na maraming puno. Sana unti-unti pa ito madidevelop pa. Yes, Gaganda pa ito. Lalo pag nadaanan. Yes po, yes po. Gaganda ito ng gagawin. Thank you sa'yo. Thank Ano you. ulit name mo to? Josh. Josh. Oo. Opo.
Thank you, Kuya Josh, ha? Oo. Sanang daan pabalik. Dito. Ito. Sa dinaanan natin. I'm sure dan ang gusto mo, no? Sa madali, no? Dito tayo. Doon tayo, Dito tayo sa dyan pa sinabi ganun, mo. para medyo umirap ng konti. Sige po. Maraming salamat. Opo. Kuya Josh, ha? Diyos! Ano, may tanong pa yun. Pero seryoso, ano bang nagiging silbi talaga ng puno para sa'yo, Diyos? Para po magkaroon ng fresh air para sa mga ano natin. Mga, yun nga, as what you have mentioned, para sa mga next Tama. generation. Saka nagsisilbing lilim, no? Kaliwa. Yes, yes. Yup, kaliwa. Diba? Ito. Hindi nga. Nagsisilbing lilim. Tsaka pagka sa baha, Makaka-prevent. siyempre hindi natutuyo yung ano. Oo, nakakahigop ng tubig. Big, no? Kaya nagbabaha sa atin kasi Yung putol lang putol. Yung ugat ng puno. Sumisipsip ng tubig para ma-prevent ang soil erosion or Oo. landslide. Tapos, Ano pa? May tanong pa kayo? bonus na lang, pagka nagkabunga. Oo, yun na yung makakain mo, di ba? Yes, sir. Yan, importante talaga mga puno, no? Opo, may bunga man o wala, importante. Mahalaga magtanim. Up tree planted is better than no tree planted at all. Teka lang, pare. Balik na rin kaya natin damit natin, naliligaw tayo. Parang galing na tayo dito. Sige pare, ito na lang. Last na to. So, dito na tayo. Hindi, ako ano lang. Siyempre yung crush mo, masaya kapag kasama mo sa field trip. Kaya no? Kahit mahal yung bayad, ipilitin na yung nanay mo. Tsaka totoo yung paggawa ng lapis, pupunta kayo doon. May bayad eh. Nakakaluwag-luwag, papayag. Pag iniyakan mo ng gusto, papayag. Tsaka yung mga paggawa ng soft drinks. Maganda rin ha. Parang safari, no? Uy! Galing ha. Kaya. Parang damatans na yung mga galawan natin. May ganun eh. Daw, oh. Wow! Baluarte Sky Bridge. Sky Bridge. Woo! Grabe. Uy, ang ganda. O yun oh! Ganda. Ang ganda ng view dito. Ay! Pumunta kayo dito, ang ganda ng view. Ganda dito. 360 view. Batangas Lakelands. Tagaytay pa rin to, tol. Hindi na. Ayun! Ito yung Tagaytay. Ito, Malarayat. Makiling yata yan. Malarayat, dito yung Makiling. Ayun yata yung Makiling. Malarayat. Ganda. Ito ang the best puntahan after mo ma-lockdown ng almost 2 years. Dito ka lang, pare, magpapalakas ka ng katawan. Medyo hindi pa sila tapos, pero unti-unti na yan. Malapit na yan. Samahan nyo kaming LaZY Road Trip! Hanep! Sir, good afternoon. Thank Good you afternoon, and welcome and sa Big Walk Trail. Ito po yung free t-shirt. Pag nalagpasan namin yung Big Walk Trail, may t-shirt. Yes, sir. Ang galing, sana wala ng pagod namin. Thank you, Lakelands. Maraming salamat. Thank you. May price naman pala eh. Oo. Alright, thank you, Lakelands. Thank you. Punta kayo dito, guys. Batangas, Balete, Lakelands. Dito lang, siyempre, sa Batangas yan, ha. Thank you, ate. Thank you din, sir.
una-una, nag-enjoy ako dun sa, again, pagkatapos ng maraming trabaho, nakapunta kami sa ganun lugar na sobrang ang dami mong pwedeng magawa in an open area. Ang hangin pa kasi nung time na nandun tayo, ang sarap pa ng panahon. Hindi siya masyadong uminit, kaya hindi kami masyadong napagod, nag-enjoy talaga. Kahit hindi pa buo yung lahat ng activities dun sa loob ng Lakelands, nakakatuwa yung buong experience na magkakasama tayong lahat doon. Tapos, para tayo nag-field trip, di ba? Bumalik tayo sa pagkabata eh. Isang araw na naglaro kami. Laro tayo, tol. Galing. Hanep. Abangan sa Generation Road Trip! Hanip! Mga ka-LaZY, like, share, at subscribe. At huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell below para makasama ka sa The LaZY Road Trip! Hanip!